Guys, nandito tayo ngayon sa Balibago Complex. Mayroon tayo dito ito troubleshoot na Hyundai automatic washing machine, no? So first time natin ma-encounter ito, guys, yung ganitong model, no? So ngayon titingnan natin kung anong problema, no? Kasi tinext lang sa atin ito ng ating customer kanina na ito daw po ay nagkaroon ng E2 error, no? Kapag dating doon sa 32 minutes. So ibig sabihin nagkaroon na siya ng error. So ang duda natin dito, kasi dahil nasa 32 minutes lumabas yung error, ito po ay hindi nagdi-drain, no? Kasi napapansin namin po, no, meron pa itong tubig sa loob, no? So possible, guys, drain problem or drain time yung problema nito, no? During drain time. Ayan, guys, so may tubig pa, no? So ngayon, checkin natin, lalagay natin siya sa spin para makita natin kung tumutunog or nagki-click pa yung drain motor sa baba, no? Kasi para makita natin kung nagdi-drain siya or malalaman natin kung gumagana pa yung drain motor, dapat pag ilagay natin sa spin, meron tayong marinig na clicking sound doon sa likuran, no? So ayan, isit natin sa spin ito. Medyo nalilito lang tayo kasi first time natin ma-encounter itong washing na ito. Ayan. So, inaayos lang natin, no? So, kinakapa lang natin yung program, no? Ayan. So, nilagay natin siya sa spin, guys. So, meron naman tayong naririnig na clicking sound sa likod. So, ibig sabihin, working ang ating drain motor, no? So, next natin checkin dito, guys, yung kanyang drain hose, yung drain valve, no? Kung talagang hindi natin makakita doon sa kanyang drain hose, no? So, talagang hindi gumagalaw, no? Hindi siya nagdi-drain. So, narinig natin na may clicking sound pero walang yung tubig dito sa loob, hindi nawawala, no? So, yan, sisilipin natin yung likod. Yan, ito, silipin lang natin, no? So, tingnan natin kung bakit hindi nagbabawas itong tubig, no? So, hindi natin mabuksan kasi mag-i-error, no? Hindi nyo makikita, pero hindi nagbabawas yung tubig, no? So, yan, ito yung drain, ayan. So, ayan, guys, nakita na natin kagad ang problema, guys. Ito, yung hose na apakan ng unit. Ayan, no, sa puno, sa dulo, napakan, no. So possible ito ang naging problema kung bakit ayaw niya mag-drain, no. So ngayon inayos lang natin. Ayan, inayos natin yung hose, then testing natin siya, no. Ayan, testingin natin kung magdi-drain na ito or mag-spin na, no. So ayan, lagyan lang natin sa spin ulit. Sisilipin natin, no, kung magdi-drain. Ayan. So ayan, tumunog na yung drain motor natin. Tingnan natin kung magdi-drain na ito, no. So, inayos lang natin yung kanyang hose, no? Yun kasi ang nakikita natin na problema kung bakit hindi siya nagdi-drain kasi naipit, no? Naapakan ng unit, no? So, yan, inayos lang natin, guys. Ayan, nilayo lang natin yung drain niya. Kasi kanina, nasa loob siya ng katawan, no? Naapakan. So, hindi talaga magdi-drain yun kapag mabigat na yung laman, no? So, ayan. Ayan, guys. So, nagdi-drain na siya, guys, no? So, yun lang po ang naging problema, yung hose niya. Naapakan kaya hindi siya nagdi-drain kaya nagkaroon siya ng error, no. So yan, no, umiikot na siya sa spin, nagkaroon na siya ng drainage, no. So yun lang po, no. So ganun lang, guys, tingnan niyo kapag nagkaroon ng error sa inyong mga washing machine, lalo na pag napansin niyo may tubig pa, so ibig sabihin nasa drain problem, no. So tingnan niyo kagad yung hose. Kung okay naman yung hose, yung drain valve, no. So yung pagtitik naman ng drain motor, makikita niyo naman kahit paglagay niyo ng spin, maririnig nyo naman yung clicking sound sa likod. So doon pa lang ma-identify nyo na kung working yung drain motor ng inyong washing machine, no? So yan, so ilagay natin siya sa wash. So yun, so ayos na po ito, guys, no? Yun lang naging problema talaga, yung hose lang napakan, no? Kaya hindi siya nagdi-drain, no? Kaya kapag hindi siya nagdi-drain, talagang mag-i-error yan. So E2, no? Yung E2 error sa ganitong model pala yan, Hyundai, no? Kasi sa ibang model, ang E2 kadalasan door switch. Dito pala kay Hyundai, kapag hindi nagdi-drain, ito yung lumalabas, no. So yan. So sa mga gusto pala, guys, service sa amin, no, message lang kayo sa aming Facebook page, Northia Repair Shop. Nagsi-service kami ng Cavite, Laguna, Batangas, no. So wag nyo rin kalimutan, guys, mag-subscribe sa aming channel para updated kayo sa aming mga videos. Okay, guys, salamat.